Balawsing pa magbagal na ng inflation rate o ingbilis ning pamagtas ning alagaan ning panyaluan. Inyang milabas sa December 2023, may record siya yung 3.9% inflation rate kang mabilog ka bangsa at base kang pekabayong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, lakwas migbabae ni kang 2.8% ngayon January 2024. Metong neman ing Central Luzon karang rehiyon king pangsa karang manimuna karas king inflation rate at suya indi king panglima king 3.7%. Number 1, food and non-alcoholic beverages na nagtala ng 4.0% inflation at may ambag na 48.7% sa kabuang inflation sa rehiyon. Pangalawa, ang vegetables, tubers sa dibapa na may negative 24.7% of 24.5% inflation, particular dito ang sibuyas. Fruit and nuts na may 11.0% inflation, particular ang saging. At ang milk and other dairy products and eggs, antas na 5.0%, particular dito ang itlog ng manok. Metong pakaringsang kananing mabagal a January 2024 inflation in housing, water, electricity, gas, and other fuels. Mabilis namang mitas ang presyo na ng abyas ang pong mais. May natili naman ang inflation rate na ring meat at aliwa pang slaughtered land animals king 2.8%. Samantala, kinikim Pampanga at suya king 2.1% ang inflation rate ngayon Enero. Mas mababa kumpara king 3.0% inyang Disyembre ning milabas a banwa. Misaman babagal in pamagtas na ring presyo ring miyaluang panyaluan, ding mapilang tamong kabalin, sasayukot la pamurin king kasakitan na ning biye. Actually, sa panahon ngayon, mahirap. Pero may sideline lang ako tuwing gabi. Ala, sumitas, matos na nga, wala nang bababa. Atin mo rin magbaba, wala nang magbaba. Masakit ngayon nung yakamanin to, alam naman. Samantala, asahan na naman ng PSA Region 3 ang may apektuhan niya kang El Nino inflation rate kang Central Luzon. Kaya ka-apektado kano Kenny ring agricultural products. For sure po, may effect ang ating El Nino, no? Sa effect ng El Nino yung ating inflation because as reported kanina, one of the major commodity groups that really affect our inflation, hindi lang sa rehiyon, but of course in the whole country ay ang mga produkto with regards to agriculture. Ako, Inke Karin Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.